So, andito tayo ngayon kasi tinatry natin itong, anong tawag dito, lawn mower na nabili natin sa online. So, itatry po natin siya dito kung gaano siya katalas. Ayan, kailangan meron tayong protected tayo, nakabota. Yan o, yung bota natin, half. And meron tayong, may gamit pala itong fish shell dati, ano. Halika dito, Ibu. Dyan ka. Diba? Legit siya, guys. Legit. Yan, may sumabit na dahon ng saging. Tatanggalin lang natin. Ayan. Tanggal na. So, nililinis natin to dito kasi may mga pato na, may isang pato na naglilimlim para pagdating ng mga bibi niya, malaya silang makakagalaw dito. Kasi ito talaga yung, may net yan oh, kapalit. Kaya, maganda, maganda.
maraming ganito. Mga coconut shell. Kaya nahihirapan yung brush cutter natin. Yan, pero super. As in. Ang galing po nito. Pwede din po ito sa kahoy. Mailalagay ka pong ibang blade dito. Pantabas ng kahoy. Super sugod. Rating 5. Thank you. Parang